daming tao dito ngayon. Dito na sila. Ay. Tignan nyo yung life nilo. Naghanap ng matamis na. Dito guys, may banda dito guys. Oh. Good morning, Philippines! Good morning guys. Ano nung oras guys? 7:09. Nagising ako dahil yung bedroom, yung window is naka-open siya. So yung sun, very orange talaga siya guys. So nakita ko siya reflect. Pumasok sa loob. Pumasok sa loob. Orange kaayo yung ano. Hindi, nawala na naman. Bumangon ako, nawala yung araw. Masakit itong mata ko dito. Sobrang sakit talaga guys. As in. Hindi ko na maano. Plain problem na naman. Yun yung kinakatakutan ko talagang umuwi. Kapag may marinig akong mga problema sa airplane, mga nangyayari. Ano ako, parang takot akong umuwi. Pakainin ko muna sila guys. Sakit ng mata ko guys. Hindi ko mapigilan kung bakit masakit. Iwan ko na lang sa pusa. Tignan nyo. Hey! What are you doing, little boy? Alis lang tayo guys. Punta na tayong Walmart. And magdala lang ako ng bag. Ay, kahit ayaw ko talaga magdala ng mga bag. Kaso lang, ang ano kasi, meron tayong camera. Dalhin natin itong camera. And yun, may camera tayo. Yeah. Quick lang naman guys kasi kailangan ko talagang mag-grocery guys. Hindi ito ba yung ano ko? Okay. Let's go guys. Sama ko kayo. And hindi naman ito ano guys. Hala, i-text ko pala si Tamimoy. Anyway, let's i-text natin si asawa. Kasi para malaman. Parang maginaw ba? Maginaw ba sa labas? Mag-jacket na lang ako. Ayun. May naririnig ako. Okay guys, let's go. Sago. I-charge ko lang itong cellphone ko. Yung window pala, sabi, tama si Tami. Yung window pala, hindi ko pala na-close. Hindi ko pala na-close yung window. Sabi pa ni Tami, all the window is open. Kino-close daw niya. Pero yung isa nakalimut. Open pala. Ito tayo guys. Meron ako nakita dito guys. Oh. Katulad sa Pilipinas. Yan. And then, conditioner. Hanap tayo ng pagkain ng pusa. Hanap tayo ng makeup, guys. Makeup tayo. Mascara lang yung hinahanap ko. Sana makahanap tayo ng mascara. Anyway, guys. Wala ako masyadong makita. Merong mga white towels dito. Ang ganda pa naman. $4 lang itong 4 towels nila. Daddy, look! I found dinner! $4 lang ito. Maganda puti. Pero hindi siya ano makapal kasi gusto ko yung towel na makapal. Yan, ito lang yung nabili ko guys. Hanap tayo ng mga pagkain. Pagkain tayo. Oops. You know what I need? I think magkano to? $2 lang oh. Ito. Mahal naman ito. Dalawa pala. Dalawa siya guys. $3. Ang awkward talaga mag-vlog ngayon. Ikaw lang mag-isa. Ang awkward. Ito yung dito ko gustong bumili ng curtains. Hanap tayo. Tawagan ko lang si Tami. Sa bahay na lang ako guys mag haul. Ipakita ko na lang sa inyo kung ano yung binili ko kasi. Hi guys. Nahirapan ako sa pagbablog talaga.
sa store. Hirapan ako. Awkward, nahihiya, mahirap. My bag, my cart, my camera. Anyway, so I'm going home and let's call Tommy. Maybe na siya, paalis na. So, kita-kits, mag-haul na lang tayo sa kung ano yung nabili natin for today. Hi guys! Nakabalik na tayo and bumili ako ng salad for Tommy. Kasi bukas punta siya dito. Monday, Tuesday. Meron siyang makaing salad kung gustuhin niya. And kung gamitin niya ito sa Wednesday, trabaho siya Wednesday, diba? So, kung gamitin niya yan, okay lang. And bumili din ako ng asparagus para sa natin bukas. And guys, bumili ako ng marami. Well, marami. Isang bag lang naman. And ito siya. Ito, 40 patties daw ang andito. 40 pieces. So, ilagay natin ito sa freezer. Tignan natin kung magkasya, guys. Kasi, ay nako. Eggs, ano pa? Chicken, rotisserie. Ito, para dinner natin. Chicken tayo ng chicken ito. Pero buti na lang yung chicken kaysa ibang meat, diba? Kaysa pork. And guys, bumili ako ng dog food. Bumili ako ng candle. This time, iba naman yung niya, amoy. This is Cozy Gathering. And bumili ako ng conditioner dito sa baba. Kasi dito sa baba, wala akong conditioner. And guys, nakakita ako ng panghikot sa buhok. Yung pareha sa Pilipinas, di ba? Nagsundog sila, guys. Kinakapi nila yung ng Pilipinas, ha? Product, ha? Kinakapi nila, ha? Kinakapi talaga nila, ha? Pilipinas, ito nang galing, ha? Kapi ka talaga tong Amerika. Joke lang. And bumili na naman ako ng Wet n Wild kasi almost done na yung Wet n Wild na foundation na palagi ko siyang ginagamit, guys. Kung gusto akong mag-makeup na very light lang, ito yung gamit ko is yung medium dark na Wet n Wild Photo Focus. Yun. Bumili din ako ng mascara kasi yung mascara na gamit ko is Maybelline din siya. Black yung color niya. Katulad nito pero black siya. Pero ito iba naman ito. Full Fun Effect daw ito siya. And yun. Kasi sobrang dry na talaga na. Hindi na. Dry na talaga yun siya. And bumili din tayo ng 4 na curtains. Ilagay ito natin sa bedroom. Kasi hindi ko nagustuhan yung curtain na pinili ni Bihanan. Yan yung niya. So, ilagay natin yan and then tignan natin kung aso, akala niya merong sa kanya. Meron naman. Punsi, look. This is for you. You know that this is for you. You know. And I'm happy with this. Kasi guys, sobrang love na love ko. Sobrang love na love. Parang mahal na mahal talaga. Wala na yung lipstick ko. Sobrang ganda talaga nitong foundation na to, guys. Try ninyo, guys. Yan. Yan siya, guys. Sige na. Kuha na kayo. Pipi this way. Pipi this way. Ilagay natin yung cortina. Ilagay natin si cortina, guys. Ang daming nakakalat. So, okay naman siya, diba, guys? Okay siya. Ano lang sa camera, parang OA. OA, walang kaanik-anik sa camera kasi may habdi-habdi bag pala dun. Ano na namang nakita nitong mga tigwak? No. Nothing over there. Nothing. Nothing. Kung ano yung nakikita nyo dito, ganun in real life. Ganun siya. Sabi pa ni Tommy, picture daw. So, senda natin ng picture. Maganda siya. I like it. Hey, guys. Itong matang to, sobrang sakit. Iwan ko. Kanina pa tong umaga. Sobrang sakit. What are you doing? Why you're over here? Hey, why you're over here? So, ang quiet, guys. As in, ang quiet. Oh my God. I-recline ko lang itong upuan kasi. Tawag nito. And, yan. I-recline lang natin yan. Hold on. At saka maglagay ako ng sa likuran para hindi masakit yung likod. Yan. Recline kasi yung paa ko ba, na every time na nakaupo ako dito, naka-fold yung paa ko and na-notice ko sumasakit yung arthritis ko, guys, kapag
Kapag dumidilim na kasi, dumidilim, kapag nagginaw-ginaw na, kapag kumiginaw na, yung arthritis ko rin, I think may arthritis talaga ako kasi masakit talaga sa tuhod every time na mag-winter. Yung tuhod ko is sobrang sakit, kaya feeling ko talaga may arthritis ako sa left side ng paa ko, sa tuhod ko. So yun, i-stretch ko lang siya para naman hindi naka-fold palagi kasi parang masakit talaga. Kasasabi ko lang guys na si Lo, naghintay ako kay Lo, and then after that narinig ko yung cellphone ko, nag-text si Lo. So let's go. Wala namang signal doon din. Hindi ko na nakalimutan ko na yung address guys. Hindi ko makita dito sa car ko yung address. So I guess dito talaga siya sa anak ko, sa cellphone. Oh, sorry. Daming tao dito, guys. Akala ko bata. Akala ko bata? Asan sila? Hindi mo na nakita. Dito lang. Kakaano lang nila. Ito na, guys. Ang daming tao dito ngayon. Dito na sila. Ay. Ang daming tao. Let's go! We have an apple picking today. Yeah, kahit may So apple. nice. Ang ganda ng earrings mo. Asan sila? Tara, hanapin natin. Ba't hindi mo ka... Grabe yung tao dito, guys. As in, grabe. Oo, kunan mo sila ng picture. Ay, dito sila. Ay, dito sila. Ay, may ano dito? May goat. Asan yung goat? Honey, look at that. Ganda. Apple. So big. My apple at, around the house is sick. They're sick. It's very small. I show to Honey the apple and the cherries. Look at the apple, guys. Doon ka sa loob. Tapos picture Oh ka. my God. Punta ka doon, picture. Ano kita? Screenshot na naman. Doon, daming apple, oh. Mahal pa, marami. Dito. Lagtay na lang. Ang ganda. Oh, tingnan mo yan, no? Oh my God, it's big. Oh my God. Magkaano ang ano nito? Ha? Magkaano ang... Per pound? I don't know kung magkano per pound. So, I'm sure mabigat yan. Can you pick out some good apples? Yeah, she wants this kind of apple. Oh yeah, look at that. There's all the big ones. Yeah. That is nice. That's the nice. Yeah. And it's double pieces. Puro padilaw, ang liliit pa. Ang liit. Yung nagkita tayo dito, ang ano pa yung grapes nila, hindi pa ready. Saan yun? Ay, dito. So, yun. Nice. Yeah, there's the grapes over here. Wala na. Over here now. I think it all have to go farther. Hello. Yan, good. Here we go. Pangga, look. Here. Oh, wow. Matamis na ba yan? Hala, that's good. That one right here. Yep, you can get it. And this one too. Sobrang tamis, guys. Pero meron siyang liso. Ano pa, oh? Sobrang tamis. Oh my God! Sobrang tamis, Lo, at saka may liso. Yeah! My God! Screenshot tayo, babe, para pang thumbnail. It's sweet, right? Guys, natatagap yung iba. Dami. Look at that. Natatagap lang yung iba, guys. Grabe. It's really honeycomb. Oh my Look at that. gosh. Natatagap yung iba. That is been... Yep. Yeah, white. I don't like white. I like- the purple one. Yeah. Oh, di ba? Tingnan mo. Hindi, ang dami, oh. Magkalat. It's all on the ground. It's all on the This one ground is now. nuts. Look at that. It's so big. Oh my God, I burped. What is that, burp? Burp from the grapes. Akala ko natural lang yun. Anyway, Kasi sa guys. city, wala naman doon. Oo, wala. So, wala naman sila doon. Ngayon dito, magsawa ka. Kaso, Kale, right? Kale. Yeah, looks like Nakahinayang. kale. Yeah, kale daw yun, oh. Oh, is this kale? Yeah. Looks like it, but it's all full of insect holes. Is it kale? That's an organic, I think. That is not kale, honey. Looks like kale. Oh, this one looks like This is the one. this one right here.
Yeah, it looks like kale. And that, what is that? These are old varieties of kale. Oh yeah. Yeah, it's different. I think that's the kale that I know. The other one and this one. Ang saya dito, Lo. Lalo na ngayon, ang daming tao, no? Yeah, let's go over there and check. Gila-gila ka dyan, gala yan. Gala. Wag na, gila-gila. Gala. Gala yan. Katulad namin, gumagala kami. Ayan. Ba't na may nakarating na ano dito, pumpkin? Asan tayo dito? Dito. Ito. Maze, corn maze. As like the wind blows and then shh. Maybe. The wind blows. Tingnan nyo yan. Oh my God, look at that. Dami sa ilalim. Oh. Ang dami. Kawawa naman. Hey, nandun sila, oh, yung daughter mo. Ah, they're tasting the good. Papik. It's recording? Yes, recording. Okay. You are being vlogged. Thank you. Thank you so much. Oh my Huge. God. Look at that one over there. Yeah, that's what It's the size of a small basketball. Basketball. Ang laki. Look at it over there. Yeah. So how strong an apple tree is to be able to hold all that? Look at that. In one tree is like you can get like how many bags of apple. That's the high ride. Hey, high ride. And this is the maze. You want to go like a... Ang daming tomato, guys. Oh, nahuhulog lang. Oh. Ayan. So bad. There's a lot over there. Yan, ang dami. Maybe pa- Green nga ito eh. Naalala ko to eh. Kahit nung papunta namin dito. Anyway guys, ang init na guys. Pero mahangin. Masarap sa feeling yung hangin. Tingnan mo, oh. Green oh. Meron pa? No. Ayun na. Ilan na? 3 na lang. Oh, meron pa. Kunti na lang talaga. I-try nga natin. Here. May green. Tada! Nakakuha sila ng green. Oh, konti na lang. Asan na yun sila? Andun sila eh. Wala namang green. Kainin natin to guys. Kainin na lang. Ang sweet! Ayan o! Kaso may mga ano na. It's very sweet. Wala. Wala. Nadait. Nadait. Akala. Nasira ang sabi ko dait. Dait. Ang daot sa Tagalog is nadait. Ang hirap magtagalog. Ano man yan, oy? Sira. Tignan nyo yung life nilo. Naghanap ng matamis na. Naghahanap ako ng green grapes. Ang taas kasi nilo, kaya yumuyuko. Yuko na rin ako para feeling taas. Ay, nakakabit. Nakakabit na ano, putulin. Nakakabit sa ano. Wait. Dito, ang laki kasi. Ano, sa tawag nito. Alin? Nakakabit sa stem. Sa stem talaga. Hindi siya nakakalat. Oh, Lala. nakapalibot sa stem. Kaloka. Kaloka. Paano yan? The bee. You understand Tagalog? Bisaya? O Tagalog? How do you say kind of? Parang? O medyo? Para? Parang? Little. Yeah. Kunti. Konti. That's what I know. Konti. Hindi, Bisaya kasi ako eh. She is from other, not in Not Tagalog? She mostly in Batangas. Her mom is a Batangas. Batangenya. Guys, may pator-tor pa sila. Ang abog-abog. Sorry, no. Noon dito walang parking. Ngayon dito na ng parking. Doon ako nakapark. Yes. Over there, there's a lot. So, Try them. Do they have pits or is that pitted? May ano doon guys. May banda din doon. Oo, yun ang maganda. So, Doon may banda. matambay pag maganda yun. Punta lang kami rito para lang na. Dito guys, may banda dito guys. Oh. Thank you. May restaurant pa pala dito din guys. Oh. Ah.
Ito na yung wine ko. Ayaw po uminom kasi ano, Yung tinil. ang daming tao guys. Ay, ano to? Jalapeno jelly. Sweet apple pie. Mango, grape, mango. Magkano kaya ito? Kaya, yan. Wala, meron silang ano talaga nila? Wala talagang ano. Ito na talaga yun. Ang daming tao doon, grabe. Daming tao. Mustard din sila. Horseradish mustard. They got three beers and 3 wines. 3 beers? 3 beers and the 3 wines. Ah, Is that good? this one. Wow. What is this one? Riesling. It's like a Perry What's the name? white wine. Riesling. Wrestling. Is it sweet? It's dry. It's dry. It's dry. No, I'm driving. I get drunk. No. I like this one. Yeah, it's sweet. Yeah. I might get a bottle. What's the This name? one I like Yeah, we like this Name. one. This one is good. Rosé. Ah, Yeah. rosé. Right. Moving on. I feel like it's gonna be good too. Only red, yeah. Your expression after everyone is, this is the best thing I've ever tasted. Because it's not really dry or sweet. It's like Yeah. I mix up the two. I like the rosé better. yeah. Pinot Noir is really good. I like red wine at room temperature. I think. I think eating it, it's a lot nicer. I don't like. I like the rosé. Yeah, Artificial. It's so strong. It's I like it. I like the peachy. I like the smell. Like this. Yeah, it smells like peach. Yeah. That tastes like berries. Honey blue. Honey blue, blueberries. That's so nice. I like that one longer. Yeah, it is nice. Blueberries? Not really. No. That's good. This tastes like beer to me. Oh no. Oh no. It's good, but I don't think I like IPAs. Whoa. What is that now? It's super like hoppy. What is it now? IPA. Oh my god, pizza guys. Pizza. Get the pizza out. What? Peach, bacon. Right here, baby. It's the peach and bacon pizza. Ah. Can we move those over there? Oh my God, you got a lot. Ouch, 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 ouch. Picture. Picture. Dito guys, yung mga bumibili ng apple, naglinya sila dito. Take out. Si ano, may ano na oh, pizza na. Pizza ka, laki. Over. Hindi yan kumain na marami. Isa lang. Dito oh. Daming parking. O meron ni ano na dito, space na. Pwede na tayo mag-parking doon. Pwede na. Ay, dito kami. Naka-handicap. Dito ako dun oh. Ang layo ng parking ko. Saan ka? Doon malayo pa talaga. Kalok ka. Ang ganda sa ano, oh, tingnan mo may lake doon. Yan, like. Hanggang dun sa kanila, nakita mo yun. Kita ko yun, oh, grabe. Sa kanila pa talaga yung doon. Kasi doon, prutas yan, di ba? Yep. Apple yan din sa kanila. Grabe, ang yayaman na nila. Pauwi na ako, guys. Ang layo ng pinarking ko dito. Sila doon, malapit lang sila doon. Hanapin natin yung sasakyan. Okay, dito na yung sasakyan ko. Oh, God. Ang daming tao ngayong araw, grabe. Yung mga family nila, naka-guard talaga sila kasi parang walang lumusot. Anyway. Kita-kits na lang sa bahay. Bigyan ko pagka ano na lang ganyan mga manyak. Ay, mga manyak. Let's go manyak, let's go. Labas tayo kasi ano. Mga manyak, ito mga manyak. Oh, aday. So guys, I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching for today's vlog. I really appreciate it. And I will see you guys in my next one. Please don't forget to like and subscribe. And I will see you guys in my next one. Bye! Good night guys! Tingnan natin kung makikita na ba ninyo talaga yung ano. Sus, andito na naman si Habs. Natutulog. Yun lang. Simple lang siya guys. Wala naman siyang kaanik-anik. Thank you guys so much for watching. I will see you guys sa susunod na vlog. Bye guys. Good night. Good night guys.